see, 'cause I think I do want you next to me. Well done, Kuya. Earrings, Baba? Good girl. Yeah. Okay. Is that what you're gonna do next? Go, Papa. Papa. Ano yung shoes mo na? Hi. Okay. Good morning. What's the date, Kuya? Thursday. Yeah, what's the date today? Today, April 20 something, right? 24. 24. So, where are you going? Tell me where you're going. Yeah, you're gonna play golf with other people. Yung kasama namin last time for dinner. Yung customer ni Jan sa ano. Sa, yeah, yung basta yung customer ni Jan from Adelaide. Holly. Say good morning, people. Where are we going? Where are we go? Yeah, where are we going? You and mommy. Huh? Alive. No, we're not going to Adelaide. Punta kami ng town. What time? We're just gonna look for something. Magtingin kasi ako. Yeah. Shopping. Yeah, we're gonna go shopping. Okay? Oh, you're leaving. Huh? Love you. Enjoy, okay? Oh, say see ya. Where's Saki? He's on the body. Okay. Ayun na sila. And si Kuya, you're wearing the shorts that you got from Easter? Ayan, alis na si Daddy. Where's Zachary? Where are you, Zach? Ayan, dadali nila yung baggy. Oh, here he is. Oh, why you didn't wear your new shorts from Easter? Huh? It's too big. Maybe Mr. Brian didn't know your size. Oh. Huh? See ya. See ya. Enjoy, okay? Dad! Kiss me, Dad! Kuya, careful. Sumigaw siya, Dad. Kiss me, Dad. Oh. Yes, Papa. Kiss mo raw siya, Dad. Isa kang dito na. Are you kissing your sister? Ayaw niya? Oh, Daddy. Oh, why not Kuya Zachary? You let Kuya TJ kiss you? Kiss me. Tingnan mo, may kagat na siyang mga langgam. Hindi ko alam kung paano. Bite. Yan, ayan, Tingnan mo, mga kagat yan. Bite. Oh, where's Daddy now? This man. Why? Dad. Why? Why? Nice mom. Oh, kiss Mom. We Say I talk. love See you. ya. This. Dad is eating. Oh. No. Oh, kiss me long daw, Daddy. Kiss me long. Dad, it's in there. Much love. Dad. We talk. Okay, we'll see. Okay, see you, boys.
See ya. Say you na to boys. Oh, kiss Sakari. Poor Sakari. You didn't kiss Sakari. Kiss mo na raw siya. Kiss na si Jack. Sa cheeks lang daw nga, Kuya Sa. Kasi, see ya. Good luck. Dinalamig siya. So, kami prepare din kami. Okay, we eat breakfast first. Ayan, palis na kami ni Holly. Holly, say hi. Ano na, alauna na kami nakalis ni Holly kasi naglinis pa akong saglit. Then, rini-ready ko na yung i-upload. Yung i-edit ko mamaya pag na asikaso ko sila. After dinner, siguro ako mag-edit. So, yun. Bukas yung ano. Sarap ba yung ano? Garage. So, yan. So, ang gagawin natin, mamaya na lang. Mamaya na lang. Mag-grocery ako for sure kasi wala na kaming, meron pa naman. Pero, yeah, yung mga kulang, bibilihin ko. So, mamaya na mag-drive muna tayo. Say, see ya! Baba! See ya. Say, mahal ko. Say, mahal ko kayo! Say again, mahal ko kayo. Pati tayo. Thank you. Katulog na si Holly. Andito kami sa town. And ayan, lumiko ako dito sa may sa may Caltex. Nandun pa yung yung talagang mismong town. Nakita ko kasi yung yung van ng strawberries. So bili tayo ng strawberries. Gusto ng mga bata. Sandali lang. Doon sa Caltex kasi nakakaharang ako sa mga sasakyan. So baba tayo. Do you still have the big one? The big... Sold out, love. Ah, sold out. Wala na. Ito na lang natira. 9 kilos left. Yeah. I got here at 9 o'clock this morning. They've all gone. Oh, 9 o'clock you were here. Yeah, okay. I'll get this one then. Jam and yeah. mixed berry sauce. Ah, okay. Strawberry and raspberry jam and a strawberry sauce. Okay. Which one you can recommend? They're all very nice. Okay. I want to try. This one, I like the strawberry and raspberry and I like the mixed berry. Okay, I'll try this one. Kuha tayo ng strawberry and raspberry jam. Yeah. So, okay. What's that? Okay, come on, come on. No, come on. Baba. Tingnan mo naman siya. Oh. Hurry up, come on. Huwag mami sa'yo. Huwag. Come on. Ayun yun na magpahawak ng kamay. Dito na kami sa Kmart. Malabo yung camera ko. Wait lang. Parang blurred yung camera. Dito kami sa Kmart kasi naghahanap ako. Yeah, that's not for you, Baba. Come on. Magwi-window shop muna tayo kasi aayusin ko yung room ni Holly. Yes, Baba. Look at this mirror. Oh, malaki siya. Oh. Maybe I'll get this one, Baba. Ayan, oh. Doon sa Pero pag sa kwarto nyo yan. This one, Mom. No. What's that? A mirror. A big mirror. I think I'll get this one. Oh, kunin ko yun. Yeah, maghanap pa tayo ng... Gusto ko maghanap ng mga parang shelf. Or... Come on. Come on. No, not. Come on here. Come here. Sana yung mirror kaso kailangan kong isama si Jang kasi walang tutulong sa akin ang haba niya. And ito yung, parang ganito yung hinahanap ko. Ayan oh. Yung may mga tawag na may cube unit. Ayan. So, pero ang bigat niya. So dapat kasama ko si Jang kasi ang bigat niya oh. Pero punta pa rin ako sa punta muna ako sa cheap as chips. Magtingin din ako doon bago ko ito bilhin. Come on, Baba. Let's go to the other store. Come on. Watch your head. Pero meron ako nakita dito sa Kmart. Ito yung white table. Maganda to kasi siya, adjustable siya from adjust to 19 inches to 24 inches daw. Ayan. So gusto ko tong bilhin kasi pag may ginawa kaming video ng mga bata, pag hindi pwede sa labas kasi winter na, tag-ulan na. And then maingay pag sa labas namin gagawin. So eto, nafo-fold to and then may siya, may ganyan, may handle. So pwede ko tong i-set up dun sa kwarto ni Holly. So eto ang bibilhin ko na lang dito sa Kmart kasi kaya ko siyang dalhin. $39 siya, ayan oh. $39. So eto na lang yung kunin natin dito sa Kmart. Yung cubes na mga
storage. Hindi ko kayang dalhin yun. Tsaka yung mirror kasi mahaba. Come on, Baba. Yeah, it's... I want this, mommy. Okay, come on. It's so heavy. Come on. I want this, mama. So, punta tayo muna sa... After dito sa Kmart, punta ako sa Cheap as Cheap. Okay, come on. I paid that. I will pay this. Of course, we have to pay. Ayan, mag-grocery na muna kami bago ako pumunta sa Cheap as Chips kasi dito nakapark yung car malapit sa coast. Ha? Kumuha na kasi siya ng wipes ng ganito ba dun sa ano. Okay. Ayan. Good girl. Huh? We don't have apples. We're gonna get apples. Okay, come on. Hoy. Meron na siyang apples. Wait. What are you doing? Kuha tayo ng corn. Dalawa kasi gusto rin to ng mga bata. Huh? Carrots? Yes, carrots. Yeah. No, I got one now here. Kuha tayo ng grapes. I-check muna natin kasi seedless daw to. Most naman ng grapes dito is seedless. Ayan. Bob, what are you doing? No, not that one. I got one here. I got one here. Come on. Oh, careful. No, no, no. We have to put it here because we have to pay for that one. Tingnan mo siya, oh. Gusto niya lang kumuha ng fruits. Huh? Hi? What you gonna say? You're welcome. Oh, so yan na siya. Si Yummy? Baba? 400 huh? Yeah. Uy! Okay, come on. Come on. What's that? Huh? What's that? Ah. That's what this one. Daddy? That's not for Daddy. That's for you. Yeah. Okay. What you got? One clear and one that. One kuya sak, and one for you? Yes. Kumuha siya ng tatlong M&M's para daw... Para kanino? One for who? One of that and Who? clear and big. One of me. Ito. Mom. Tingnan nyo yung ano, My baby. pork belly. Ang haba niya, oh, $51. Ayan, oh, ang laki. Ilang kilo kaya to? Ano? The one, Mom. Na? Look at your finger. Yeah. Okay. What are you doing? Balik sa school na sila, kuya, next week. Patapos na yung bakasyon nila. Next week, Mommy. Hmm? This week. Yeah, next week. Huh? Yeah. Busa na kami ng rice. Kuha tayo nito. Ito yung 5 kilos. Kuha tayo ng rice. Baba, what are you doing? Huh? Come on. That's not cornflakes. Gusto niyo raw ng cornflakes. No, that's not that one, Baba. What's that? Oh, no, I don't think it's this one. Hoy! Okay, what do you want? What is it? Strawberries? Yeah. Where? It's right there, right there. That's not strawberry. What's that? No more. What? No more? Yeah. Oh, okay. We have to get one for Daddy. Alam niya na yung sabon ng Daddy niya. Alright. Thank you, Baba, for reminding Mommy. Gusto niya ng yogurt. Which one? Okay, wait for Mama. Not that one. Umakyat na siya. This rocket. Okay, okay.
Hala ka, umakyat ka na, hindi ka makapaghintay. Hi. Ano sasabihin sa mama? Thank you. Okay. Ang pinalitan niya ng custard. Okay, come on, halika na. Pinalitan niya. Eto, hindi to para dyan. Yes, Baba, wait, Baba. We have to put it back. Wait. Eto, dito yan. Okay. Are you happy? Okay, hold this for mommy. Hold my camera. Can you see mommy? Huh? Are you vlogging mommy? Yeah. What you gonna say? You're welcome. Ayan, tapos na kayo mag-grocery dito sa Coles. Baba! Watch out for mama. So, ayan na. Holly! Here, Baba! Go straight! Go straight! Watch out for the lady! Baba! Huy! Maraming stopover si Holly. You alright? Ayan, nag-stop over na naman siya. Pa? Bye, dog. Did you say bye, dog? Ayan. Lagi niya yung kinakausap. Ha? Ayan, dito ako sa parking lot ng Baker's Delight. Kasi, ayan, kumuha ko ng tinapay. Ayan, sliced bread. And kumuha ko nito. Ito yung favorite ni Jenna. Ayan, may cream and coconut. Tapos, sa loob niyan, meron siyang sultanas. Ayan. So, ayan, masarap to. And, di ba sabi ko sa inyo, pupunta ko... Yes, we're gonna drive. Di ba sabi ko sa inyo, punta sana ako ng Chipas Chips. After nung Kmart, inaubos na yung oras ko, yung time ko sa, sa pag-grocery. Tapos, dito, ha? No, not yet. And, so, baka next time na lang ako punta ng, okay, punta ng, Chipas Chips. Tapos, sa Target din, tingin din ako doon ng mga, yung cubes nga na parang, ano ba yun? Yung storage, yun. And, anong oras na ba, Holly? Time check. Ayan, 4:50 no, guys. So, ano pa yung lulutuin ko? Tingnan ko na lang kung anong madaling pwedeng ipakain sa kanila. May sasakyan na nagpa-back up din. Pero punta ko ng, hindi nyo ako makita. Punta ko ng, Asian store. Not Asian store, Filipino store. So, punta tayo doon kasi may bibili na ako masarap na. Pakita ko sa inyo mamaya. And dito na kami sa parking lot. Hindi parking lot. Sa gilid. Highway kasi to, sa, sa bahay ng, ng Filipino store na binibilang ko. Ayan si Holly. Hi! So, okay, let's go. Mag-doorbell tayo. Yun yung kuko ko. Sumuko na siya, Natanggal na siya. And, ayan. Ano na siya? Punggok. Punggok. Ha? Yeah, we're waiting. Wait. Okay. Say hi. What's that? Binuksan niya na yung mugo-mugo niya na buko. Masarap, Baba? Oo. Masarap? Hoy, masarap. Kinunan niya rin si Kuya. Yung dalawa niya, Kuya. Ayan, tapos na ako dito sa Filipino store. And, ayan si Holly. Iniinom niya pa rin si Mugo-Mugo. And, ayan yung mga pinamili ko dyan sa Filipino store. Tingnan ko lang kung makakapag-haul ako kasi hapon na mag-asikaso pa ako sa kanila. You just come home? Ha? Ayan, bahay na ako. Tingnan mo, pansit canton daw gusto nilang. Pansit canton. I don't have pansit canton, but I have mee goreng. That one. 2 minutes noodles? No, I don't. Oh, I'm checking if you have 2 minutes. Okay. Ayan, galing sila sa golf din. Andiyan si Sak. Si Holly, ayan, nakatulog siya. And sinara niya si Mugo-Mugo niya. And ayun, nakaipit sa legs. Bye na tayo. So, ayan, dito na tayo sa bahay. And, makakapag-haul tayo. Yung yung sa Asian store lang yung i-haul ko. At saka yung iba. Hindi na lahat. Kasi yung iba, alam nyo naman kung ano mga pinagbibili ko, diba? So, ayan. So, ang i-haul ko, ayan. Kasi, asikasuhin pa natin yung mga alaga natin. Yung mga bata lang yung papakainin ko. Kasi si Jan, ay, against the light kayo. Dito na lang siguro, no? Para mas kita nyo. Kasi pag dito, against the light. Against the light. Tingnan ko lang. Check lang natin to. So, ayan.
nakapatong kayo sa sa air fryer. And hindi na ako magluluto, easy lang yung ipapakain ko sa kanila kasi si Jan, punta na lang siya doon sa bay kasi yung mga customers niya kakain sa labas ulit. So, sabi niya, sasabayan niya na lang daw kasi sabi ko wala akong dala. So, which is okay lang. Yung mga bata na lang yung iintindihin ko. Madali lang naman yun sa mga bata. So, hindi ko na i-haul lahat ha kasi alam niyo naman yung mga lagi kong binibili. Pero yung iba, ipapakita ko pa rin sa inyo. So, eto, bumili ako nitong, slow cook short ribs. So, ayan, kasi ako tawag nun, ninilaga akong baka bukas. Tapos, hindi ko na ipapakita. Ayan, Yakult. Bumili ako nitong 10 piraso ang laman nito. Kasi nandito siya sa cold yung mga, meat. Ayan, 3. 10 ang laman sa isang pack. So, may 30 pieces tayong Yakult. Tapos, eto si Holly pumili nito. Ito yung kanyang custard, vanilla custard. Binilhan ko siya ng 2, 4, 6. Kira niya na yung isa. Oops, nahulog. 6, and then bumili ako nung dati, ang binibili kong ham is yung Coles brand. Pero ito, itry ko to yung Dawn na honey flavor. Ayan. So, 4 din siya. Ayan. Pwede mo siyang i-cut. So, itry natin yan. Yan yung bago kung kinuha. And then, bumili ako ng eto, ano ba to? Brisket na beef. Ayan. Bumili ako nito, hindi ko pa alam kung anong gusto ko kasi puro siya laman. So, tingnan ko kung anong pwede kong iluto dito para kay Jan. Alam niyo, gutom na ako, guys. Tapos, ito, bumili ako ng mince, 2. Kasi mahilig si Jan sa tacos. Ayan. 2, 4, 6, 7 pala binili ko. Yung isa kinain ni Holly. Tapos, bumili ako ng, as usual, bumili ako ng frites, smiley frites. Tapos, bumili rin ako yung, ba't ako bumili ng Dawn honey leg ham? Bumili ako ng sa deli. Ayan. $3 to. Ayan. Ba't ako bumili kasi? Kasi nga pala, kasi nga yung lagi kong kinukuha ang ham, yung sa Coles, so hindi ko naman naisip na pareho lang pala sila nito. Dawn din to. Dawn Pakundo. Ayan. So, try natin yan. Hindi ko kasi na-try ito eh. So, i-try ko to. Tapos, ano pa ba? Ito. Bihira akong kumuha ng junk food. Yung mga chips. Ayan. Bihira akong kumuha nito. So, yeah. Eto. Bumili ako ng Cheetos. Yung cheese balls. Ayan. Pero sila daddy. Maliligo na yung mga boys. Kasi galing sila sa golf eh. Bumili ako ng 2. Ayan. Snack. 2 bacon cheese balls. So, ayan. And then, isang Twisties. Tapos, alam nyo ba, si Holly nagsariling, rin siya, grocery. Hindi ko alam. Nakita ko na lang to sa aking cart. Ayan, bumili siya nitong Barney. Chocolate flavor na Cadbury. Ayan 3. Isa kay Kuya, isa kay Kuya TJ Sak, at saka sa kanya. O, diba? At least bata, pa lang si Holly, iniisip niya talaga, 3 sila. Ayan 3 lang talaga to. Meron itong yung isang pack, pero meron ding individual. So, kumuha si Holly, promise, hindi ko talaga to alam. And eto, alam niyo to, kumuha rin siya ng 3 M&M's para isa sa kanya, isa kay Kuya TJ, isa kay Kuya Sak. So, di ba? Iniisip talaga nilang isa't isa. And eto, alam niyo na to, nandito lang kasi to. So, ayan. Tapos, eto wala to yung to, baka makita nila yung footprint ng ng bunny. Baka mahuli tayo. Tapos, eto, itatry namin to. Eto, ang lagi kong binibili is yung regular lang na Kellogg's na brand na, cornflakes. So, ngayon yung forest berries. So, ayan. Itry natin yan. Si Holly, mahilig sa sa cornflakes. So, ayan. Tapos, bumili ako ng 2 to. Isang 54 liters siya, isang 56. Nasaan kaya nililagay? Pinagkiwalay niya pa. And bumili ako ng bigas. Malakas kami sa kanin, di ba? 5 kilo yan. Coles brand na. Ano ko bang binili ko? Hindi ko pa alam. Bumili ako ng last week, ang binili ko is yung 12 pieces na croissant, yung malaki. Ngayon, ang kinuha ko lang
yung maliit na pack, pero 3. So, sa isang piraso, sa isang pack, meron siyang 3 pieces. Yung isang box naman, nahirapan kasi ako doon. Kasi, pag binuksan mo yung box, makikita nyo yun. Pag binuksan ko yung isang box, kailangan ko siyang i-individual i-wrap sa cling wrap para hindi siya masira. Kasi, syempre, pag binuksan mo yun, sisingaw na siya. So, sabi ko, eto na lang. So, yun lang. Tapos, eto, bumili ako nito kasi, di ba, may yung mga bata. Pero, bihira ko lang sila pakainin nito. Yung, Kuya, we still have chicken there. No. Yes, chicken and rice. Say hi muna. Say hi, guys. Okay, say hi. Say hi. Hi. What do you wanna eat? Noodles. Oh, gusto nila noodles. This one? Pancit Canton? Yes. Eto na lang. I want just noodles. No, I don't have the 3 minutes na. Kaya hindi ako kumuha. 2 minutes noodles. Wala ako na. And eto, bumili ako nito si Holly ulit. Sabi niya kay daddy niya raw. Eto yung mini na Starburst. Masarap to. Mayroon siyang watermelon na flavor, tapos lemon flavor, tapos orange, strawberry. Masarap siya. Malilit lang. Kaya nga mini eh. Eto. And umaasa sana ako makabili ako ng mga Easter eggs kasi last year maraming natirang nung after Easter eggs, gutom na ako guys. After Easter, maraming nag-sale na Easter eggs kasi syempre ano yung pa naman. So nag-sale siya. Ngayon wala. 'Di ba nung Sunday, ano ngayon, Monday, Tuesday, Wednesday na ngayon kahapon dapat ako mag-grocery pero ngayon kasi may ginawa tayo kahapon. So, eto, Wednesday ako nag-grocery. Wala na silang Easter eggs. Ang sarap pa naman ng Tingnan yung Easter eggs nila, oh. Tingnan mo, mga nginat-ngata na ni Bunny. Ayan na lang yung natira. Wala na yung M&M's. Masarap yung M&M's tsaka Oreo. Yung pinakita ko sa inyo. Ang sarap nun. So, eto na lang yung natitirang egg sa kanila. And, nandun sarap yung si Bunny. So, yan. And, eto, bumili na lang ako nito. Yung, yung Oreo pa rin siya, pero yung yung ganyan ba? Ayan. Pareho lang naman yung lasa, pero akala ko kasi meron pa. Bumili ako nitong 2. Masarap siya, promise. Tapos, ayan, balik eskwela na sila kuya sa next week, sa Monday. So, bumili na ako ng Ritz, saka ibang biscuits. Alam nyo na yun si Teddy. Hindi ko na yun ipakita sa inyo. Alam nyo na yun. And then, ano pa ba? Eto, di ba nakita nyo, nag-stop ako doon on the way sa Mount. Nag-stop ako doon sa may Caltex. Eto, dati, ang binibili ko yung pinakamalaki nitong strawberry. Kasi yun ang, yung farm nito isa, Portland. Doon talaga ang picking ng strawberry. Marami doon na strawberry. So, tapos masarap. Ayun, ang ganda, oh. Kaysa nabibili sa ko. So, magkano ba to? $8 ba to? Nakalimutan ko na. Pero na-vlog ko yun for sure. And then, yeah, dati yung malaki yung nabibili ko nito. Nakita nyo rin yun sa vlog. Last year yata yun. O, last year. Tapos, sa Sabado raw, babalik siya Sabado. Kasi kanina pa raw siya umaga doon, 9 o'clock. Nabili ko to alauna na. Mag-aalauna. And, etong, strawberry and raspberry jam. Ayan, homemade siya, oh. So, ito try natin siya. Ayun, may mga siya. Talagang may siya, parang raspberry talaga. Ay, hindi ko alam kung makita nyo yan. Ito, nakuha ko lang tong free. Kasi dito sa Baker's Delight, pag meron kayong card, eto, pakita ko sa inyo, ha? Saglit lang. Free ko lang yan. Meron pa ako dyan na marami akong free na pwede kong i-claim, pero hindi ko pa kiniklaim. Kasi, pag gusto ko lang kumuha ng, yung parang, ang tawag ng sweets na tinapay. So, ayan. Pag napuno mo siya nasabi ko na siguro to, pag yan napuno mo yung box na yan na 5, ayan, meron ka na makukuha free. So, ayan free. Tapos na yan. So, eto, na-claim ko na siya. Marami ako nito na puno na hindi ko man nakiklaim pa kasi nga, ayaw ko naman lagi akong kumukuha ng matamis kasi nga, inaano ko si Jan kasi si Jan mahilig siya sa sweets. So, ayaw ko siyang, alam mo na, hindi na siya ganun kabata para kumain ng matamis. So, eto. Tapos, si Sak, nagsha-shower na sila. Ang ingay. Kita ko sa inyo yung nabili ko sa sa Asian store. So, etong dapat ko ipakita sa inyo. Alam nyo na to, yung Skyflex. Naubos na yung ganito ko. Ang lakas ko sa Skyflex. So, ayan. Meron siyang 32 pieces.
So, naubos ko na yung una kong binili. Ubus na yan. Kasi yung mga bata gustong-gusto rin nila yan. Ito yung mugo-mugo. Si Holly nandun sa kanyang legs. Si Holly tulog sa car. Hindi ko na siya ginising kasi baka umiyak. Tsaka nakabukas naman yung bintana. Okay lang naman yun. Tsaka tinitingnan naman yun. Hand check, Holly, please. Don't wake her up, ha? And then, ano pa ba? Eto. Tapos na sila maligo. Bumili ako ng Vienna na Pure Foods. Sa! Yung please. Doon siya sa shower nun. Ayan. Vienna na Pure Food. So, ayan. Baka ito ngayon ko ito kainin. Tapos, eto, excited ako. Hindi ko alam kung napakita ko na to sa vlog. Pero lagi ko itong napapakita sa, sa Instagram. Bumili ako nitong, Si Sak, ang ingay ni Sak, oh. Nasa banyo siya, sumisigaw siya na, Ito yung sardines na, family brand na fried sardines in oil. Ayan. So, ayan siya. Tingnan nyo yung kuko ko, guys, oh. Punggok na siya. Nandito, oh, tinatago kasi imamighty band ko pag hindi pa talaga ako makapag-schedule kasi wala akong time. Ayan, oh. Ayan, imamighty band lang naman siya or hindi kasi ako nakabili yung, yung talagang para sa kuko. Next time, bibili tayo. Kasi, ayan, okay pa sila lahat. Except dito sa aking index finger. So, but anyway, ayan, bumili ako nito. Ayan, titigan nyo yan. Promise ko sa inyo. Sobrang sarap niya. Sobrang sarap. Nakaka-addict siya. Bumili ako ng... Tinawagan ko siya nung last 2 weeks ago na sabi ko, i-save niya ako ng 10. Tapos, pagdating ko doon kanina, kumuha ulit pa ako ng 5. So, 15 pieces to lahat. Ayan, hindi ko alam kung ayan, tingnan nyo ha. Ilalapit ko kayo. Ayan. 15 pieces siya, oh. Diba? Ayaw maubusan. Ayan talaga. Sobrang sarap niya. Ayan, Ayan. Meron nito yung isa. Meron siyang ganito. Yung meron siyang black beans. Hindi ko siya trinay. Hindi ko alam kung magustuhan. Kasi pag may gusto ako, yun muna ang itatry ko hanggang magsawa ko. Then, itry ko siya next time. Pero hindi ko alam kung itatry ko yun. Meron siya yun nga, black beans. Yung parang temple. Yung parang temple. Alam mo yun? Yung itim na beans. Yun nga, black beans. So, ayan. Bumili tayo nitong 15 pieces. So, ito yung dinayo ko doon. Ayan. And then, ano pa bang binili ko doon? Sak, I got mugo-mugo, Sak. This one, the juice. But you have to eat first. And, nasaan na ba yun? Hindi. Meron pa ako, Ito. And, ito, bumili ako ng chichirya kasi gagawa kami ng bago ko gawin yung, hindi ko alam kung mapanood yun na ito o yung gagawin namin. Ito yung gagawin namin. Gagawa ko ng, tawag nun? Bago namin itry yung Tokyo Treats, gagawin muna namin tong, gagawin muna namin tong Filipino snacks. So, ayan. Kasi si Rayce, marami siyang binigay sa amin. Tapos, bumili na lang ako yung, eto, meron dito si Rayce, yung maanghang, naubos ko na. So, ayan. Binigyan din ako ni Rayce ng ganito. And then, wait kuya. Ayan, bumili ako ng roller coaster na cheese flavor, cheddar cheese, and then Oishi na spicy flavor si Sakbus. Ipaparate na, yung iba kasi natikman na nila, ipaparate lang natin kung gano'n nila kagusto. Tapos, ito yung original lang na Oishi. Yes, kuya? Yes? What did you give me with these? Yes, one of each. But I wanted mango. Oh, they don't have it. They don't have mango now, kuya. So this is the only left. So What did Holly get? the same, and you're gonna drink that later. And then where's the other one, kuya? I got another bag. Wala na ba? Yun na ba? Where you go? Eto. Prima na biscuits. Ayan. So, hindi pa nila ito ata na-try. So, ipapatry ko to sa kanila. So, ayan. Hindi ko alam kung ito yung mauunahan kasi nga nag-upload na ako ng latest vlog tapos old vlog. So, pero yeah, may gagawin ka ng mga bata na mga itatry na snacks. Yun nga, yung Tokyo Treats. Tapos, unahin muna namin tong Filipino syempre. Yung Filipino snacks. So, yun na guys. I think wala na akong nakalimutan. Did you see some onion when you're doing that? No, there's one there. And I found one here.
Yeah. No, Dad. Dad can get it. So, yun na guys. Wala na siyang andis. Nasa sampayan. Okay guys, yun na yung vlog natin. At saka haul. Thank you. Come on, come on. Sa haul, kuya. Si Sak hindi pa rin kasi wala I do siyang. not want to. Okay, thank you guys. So, please like, please subscribe. If you haven't yet, see you on my next vlog. Say bye. Bye, kuya. Bye. So, ayan na. Magliligpit na naman tayo. Ayan na si Holly. Hi, Baba. Dala niya si Mugo-Mugo, oh. Shop. Ayan. Ito, hindi ko to sa inyo napakita. Ito, yung cheese sauce na cheese and bacon. Para rin siyang cheese balls. Tapos, ito yung mga dips. Ito yung cheese and chive. Kasi, masarap yun i-dip yung carrots dyan. At saka, ito spicy na capsicum. And then, French onion. So, yun lang. And yeah, pakainin ko sila and then mag-e-edit ako. Naghihintay yung computer ko doon, no? Mag-e-edit ako after ko sila mapakain, guys. Mary, Jennifer Jennifer, Bartulay, Fatulai, Enrique Vicky, Valencia, Valenta, Mara Mawa, May May, Halong, Talong, Rowena Fuena, Brunyola, Fulola, Josephine Lenin, Sarmiento. Hulaton. Hey, bye! Nakita ko to. Curious lang ako. Tinignan ko una, meron silang item model. Ayan, basta ayan, mayroon siyang kabayo.